guys! Welcome to my YouTube channel. To this video ay magluluto tayo ng simpleng adobong manok. Ito ang ating mga ingredients. Ito, hiniwa ko na yung kalating kilong manok. Tapos ito yung sibuyas, bawang, luya, at pamintang buo. Tsaka maglagay ako ng siling haba. Tsaka yung ating pampalasa. Ito na yung ating suka. Tsaka yung ating toyo. Tapos maglagay din tayo nitong saggi at saka yung brown sugar para sa ating adobo. Para pantay yung sweet and sour ng ating adobong manok. Ito na guys, nag-init na ko ng ating kawali para iba ako mag-adobo. Kasi gisa ko muna yung ating gisa ko muna yung ating bawang, luya, sibuyas bago ko ilagay yung manok. Ito lang guys. Yan. Simpleng adobo lang to para sa panahon na yon na lockdown, walang mga trabaho ang ating mga asawa. Yan. Yan. Gisa ko muna yung ating luya tsaka bawang. Hintayin natin mag golden brown bago lagay yung ating sibuyas. And guys, kasi nakita ko sa iba nga nag-adobo, ilagay na nila yung manok, toyo, suka, tsaka yung mga luya, sibuyas, bawang bago nila iluto. Ako po, ginigisa ko muna ang ating mga ingredients. Golden brown na siya. Next natin yung ating sibuyas. Yan guys. Yan guys, ganito ako mag-adobo. Kailangan ko muna igisa yung aking mga ingredients. Iba-iba naman kasi ang version ng adobo. Hindi pa ako nahiwang sibuyas. Yan, init natin yung ating manok. Yan. And guys, ganito ako mag-adobo guys. Yan, kailangan ko muna siyang isipte sa ating mga bawang, sibuyas, saka luya. Bago ko siya timplahan guys. Ilagay ko na rin yung aking pamintang buo. So guys, kahit wala kayong laurel, pwede na siya guys. Basta damihan nyo lang ang inyong paminta. So, magdagdag na lang kayo doon ng pamintang durog. Ganito kung mag-version magluto ng ating adobo. Kahit anong guys, adobong baboy or manok, ganun ako isute ko muna siya sa ating mga ingredients bago timplahan. Tapos tatakpan ko na lang muna guys. Palabasin ko muna yung kanyang pinaka mantika sa ating kasi may mga balat siya. Yan. Tsaka mag medyo brown na yung ating manok, saka ko siya titimplahan ng toyo, suka, tsaka yung ating pampalasa. Ito na guys, yung ating adobo. O, tingnan nyo guys. Maglabasan yung mantika niya. Ganyan ako mag-adobo guys.
Gusto ko muna siyang mag golden brown. Ayan guys. Gusto ko mag golden brown muna itong yung ating manok bago ko siya timplahan. Guys, takpan natin ulit after 5 to 10 minutes guys, balikan natin yung ating nilulutong manok. Ito na guys, yung ating adobong manok. Tingnan nyo guys, ang daming mantika. Ito na guys, dumikit na yung mga balat niya guys. And ito guys, ganito na siya guys, ready na to siya. I-ano natin, titimplahan na natin ng ating manok. Kasi pwede na to siya guys. Yan. Next naman guys, ilagyan natin yung ating toyo. Yan. Yan. Lagyan natin yung ating toyo sa ating adobo. Next naman guys, ilagay natin yung ating suka. Pag naglagay kayo guys ng suka, wag nyo siyang haluin. Hayaan nyo na lang siyang kumulo dito. Wag nyo lang siyang ihalo kasi para maano yung suka sa ating nilulutong manok. At saka takpan natin. After 2 minutes, saka natin haluin yung ating adobo. Ito na guys, naamoy ko na yung ating adobo. Yan guys. Guys. Next naman guys, dagdagan natin siya ng powder ng pamintang durog. Dagdagan natin siya ulit. Kasi 'di ba nga wala akong dahong laurel kaya damihan ko na lang ng may nilagay ako ng pamintang buo at powder. Yan guys. Tapos guys, maglalagay din ako nito. Hindi ko alam kung anong basa nito guys. Tansyahin nyo na lang siya guys. Yan. Tapos, ilagay na rin natin ang ating itong ating ginisa mix. Ganito lang ko guys mag-adobo. Tapos gusto din ng mga anak ko yung medyo maanghang. Kaya next natin yung ating siling haba. Kasi gusto nila yung medyo maanghang-anghang pag kagat nila sa chicken natin. Yan guys. Tapos guys, magdagdag tayo ng sugar. Brown sugar. Para medyo matamis at maalat-alat yung ating adobo ito guys. Yan. Gusto ng mga anak ko yung mga tamis-tamis konti yung adobo nila na maasim-asim na medyo maalat-alat. Yun. Para mag-combine yung ating flavor sa ating adobo. Yan. Tingnan nyo guys yung mantika ng ating adobong manok. Ganito ako mag-adobo guys. Yan. So guys, naramdaman ko na yung ng ating adobo. Yan guys. Update ko kayo guys mga 5 minutes. Tingnan natin kung anong tsura ng ating adobong manok. Guys, tingnan natin yung ating adobo guys. Magdagdag pala ako guys ng
1 tablespoon of calamansi juice. 4 pieces lang to. Idagdag ko dito sa ating adobo. Yan. Ito na guys. Haluin natin. Ang bango niya guys, promise. And guys, optional lang guys ang paglagay ng calamansi juice. 4 pieces na calamansi juice lang yan. 1 tablespoon. Kung wala kayong calamansi guys, pwede rin wala. Tikman natin guys. Tingnan nyo guys yung ating adobo. Sarap niya guys. Grabe. Ito na siya guys. Okay na ito yung ating adobo. Ready to serve na to guys. Yung ating adobong manok. Ito na guys, yung aking my own version, adobong manok with calamansi juice. Kung nagustuhan nyo ang video ito, please like and share, subscribe. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod ko pang update na mga video. Bye bye guys, happy eating!